welcome back again to DIY Love TV mga kalapatids. So ang gagawin po natin is tuturo ko po kung paano gawa ng bawang para sa ating mga kalapati. Gagawa po tayo ng mga bawang na pampainom at ipapakain din sa kanila mga kalapatids. So kasi maganda po ito para sa ating mga kalapati para malinisan po ang kanilang katawan. Pang flushing at cleansing na rin po mga kalapatids, no? So maganda po ang ating gagawin ngayon kasi tuturo po natin kung paano gumawa ng bawang para sa ating mga kalapati, no? So naka-ready na po yung paglalagyan natin mga kalapatids, so niready ko na po, no? So hindi pa po ako nagpakain mga kalapatids kasi unahin po natin ng paggawa ng ating yung bawang po, gagawin natin mga kalapatids. Kaya hindi pa po ako nagpapakain kasi dapat po kasi maunang paggawa ay papakain ng bawang sa kanila mga kalapatids. So ituro na natin paano gawin po, no, mga kalapatids. Tara, samahan niyo ako. So ito na mga kalapatids, no? Umpisan pala natin ang paggawa. Sa una pong step is babalatan po natin yung mga bawang natin, no? Para maging maganda yung ating proseso mga kalapatids, no? So sorry po, medyo magalaw ang ating camera mga kalapatids. Balatan po natin balatan muna natin lahat para sabay-sabay na nating hiwain, no? So balatan natin isa-isa mga kapatid. So sorry po sa ating audio ngayon dahil may video clip po yata doon. So So maganda po to sa mga nagko-condition po ng kalapati natin sa ngayong paparating na summer delivery race sa ating mga nagkakarera dyan mga kalapatids na taga Pangasinan, mga member po ng PFRPC, yan po, no? So maganda po to pang condition sa mga ating mga kalapati na pang karera mga kalapatids. So ito po, no? So, binabalatan po natin sa isang mga kapatids. Dahil malilinisan po, no, yung mga katawan nila mga kapatids, kaya maganda po to ang bawang pang brushing tas cleansing po sa ating mga kalapati mga kalapatids. So yan, no, babalatan muna natin talaga mga kalapatids. So nabalatan na natin mga kalapatids, no. So hiwain po natin para maganda pong epekto sa ipapakain natin sa kanila. So hati po tayo ng bilangin po natin yung flyer tas yung mga stock board, mga 11 na hati ng capsule, no. So hati po tayo ng parang capsule na shape mga kalapatids para sa ating mga flyers tas stock board para na rin sa condition nila, no. So hatiin po natin, hatiin po natin na parang capsule mga kapatids. So naghati na po tayo ng 11, maghati po tayo ng 11. So tama na yan.
So nakapaghati na po tayo ng 11 na piraso para sa mga flyers, tas stock bird mga kalapatid. So ang susunod natin gagawin yung ilalagay natin na sa tubig nila, papainom natin mga kalapatid, no? So hati na natin ng maliliit. Ano? So maganda po to sa mga ang mga nagko-condition ng kalapati nila. So para sa paparating na summer condition po to. Shoutout kay Sandy Pineda. Shoutout kay Batol Manag. Shoutout kay Vio Balansay. Shoutout kay Key Michael Tayoto. Shoutout kay Aljon Buenaventura from Butuan City. Mga kalapatids, no? Tapos na natin na hiwa-hiwa mga kalapatids, no? So nandiyan na po, no? So gagawin po natin is kukuha po ako ng tubig na doon po lalagyan po natin yung lalagyan ng bottle ng tubig at lalagay po natin to mga kalapatids, ibababad po natin sa tubig, no? So samahan niyo akong kumuha ng tubig mga kalapatids. So break na lang po ako kapag nakakuha na po ako ng ng tubig mga kalapatids, no? Mga kalapatids, no, nakakuha na tayo ng tubig at kinuha na rin natin yung mga flyers natin, no? Yung mga flyers natin, no? So naglulugon po yung mga yan mga kalapatids, no? So ito po yung anak ni Isabella Line, you know? So nawala po yung kapatid niya si Bait, no? Laking young bird, no? Ano, may chocolate po siya sa taas ng so ito po yung mga linyada ni Tipler, no? Yung anak ni Tipler, yun po, no? So ito po si Kidlat mga kalapatids, no? Yan, no? Si Kidlat mga kalapatids. So nahihiya daw, ayaw nyo magpakita mga kalapatids, yan, no? So naglulugon po yung mga yan mga kalapatids. So lagyan po natin na po, umpisan po na natin ng pagpapakain sa kanila ng bawang mga kalapatids, no? So tara, samahan nyo ako pakainin. So unahin na natin si anak ni Isabella Line, no? Ito po, no? Mga kalapatids, no? Gandang kak po yata ito mga kalapatids, no? Yan, no? So may chocolate po siya dito mga kalapatids niya, no? Kita nyo po mga kalapatids, ayaw mag-focus. Yan, no? So apple body po siya mga kalapatids, no? Okay, kita nyo, apple body naman, no? Yan, no? So umpisa na natin lagyan ng mga kalapatids. So ayusin natin saglit yung camera natin mga kalapatids, so dumudulas. So yan, so pakainin na po natin siya kalapatids. So sa una po natin pagbibigay mga kalapatids, baka iluwa po nila, no? Hindi natin maiwasan yan mga kalapatids, no? So bigyan po natin siya ng isang parang capsule na bawang, no? Subo natin mga kalapatids. So yan, no? So mali, nakahulog mga kalapatids. So iluluwa po nila to kasi ayaw po nila yung yung amoy mga kalapatids, no?
So isa po yung isa po nating inaano diyan yung amoy ng bawang. So nahihirapan po ako mga kalapatis kasi mag-isa ko lang po dito, no. So mahirap po kapag nag-iisa. So yun, no. So mahirap po pasok, no. So niluluwa po niya mga kalapatis dahil yung amoy po, no. So yun, no. Yun, niluluwa niya. So tara, hawakan natin. Mahirap talaga kapag nag-iisa mga kapatis, no. So hirap po kapag nag-iisa. Pong tagahawak mga kapatids. Ayan, no. Pasok na natin mga kapatids, no. So yun po, no. Papasok na natin mga kapatids. So anuin po natin dito niya para bumaba. Ayan, no. Pumasok na po mga kapatids, no. So kuha po tayo ng iba. So sunod po natin si kidlat mga kalapatids, no. Ano, kidlat mga kalapatids. Yan, no. So subukan na natin siya mga kalapatids. So apple body po din siya, no. So medyo mailap lang mga kalapatids. Ano, kitang kita naman mga kalapatids, apple body. So lagyan po na natin siya ng bawang. Ano. So hirap, medyo mailap mga kalapatids. So yun, no. Oops. Yun, no. Niluluwa niya mga kalapatids. So hirap po pakainin. Yun, no. Puwasok na mga kalapatids, no. So yun na, no. So hawakan natin hanggang bumaba mga kalapatids. Yan, no. So sunod na natin yung isa. So sunod natin yung isang puti mga kapatids, ano. So lagyan na rin natin agad. Ano. Oh, nahulog. So humilak ko, no. So nahulog ko yung ating camera. So lagay ko na natin ito mga kapatids. Ano, medyo mahilap kasi mga kapatids. Kaya nahihirapan tayo. Ano, so lagyan natin agad. Hawakan natin. So mahilap mga kapatids. Mahilap ko siya. Ano. So mahilap po mga kapatids, no. Excuse me po. So yun, no. Lagyan na natin mga kapatids. So, dito po papasok ang kapatid. So, yan. Pasok mo po. So, sundan natin ito sa yung detector. So, medyo mailap po ito mga kapatids. So, lagyan natin. So, buhok. Oops, milap na naman. Umilap talaga. So, kapag ganyan po mga kapatid natin, hawakan natin mabuti para hindi ito umilap. Yun, lagyan natin mga kapatids. So sorry po sa ating background kasi baka maka-copyright po tayo, no? Kasi may video okay. So background ako na po ng music yan, wala akong copyright mga kapatids. So gagawa na akong bulto yan mga kapatids, no? Kita niyo po. Ito mga kapatids, so last na po siya sa ating flyer. So lagyan na natin mga kapatids. Lagyan natin, ito. Ito lang. So hindi meron talaga mga kapatids. Madalag po yung kanya. Yun, ganyan mga kapatids. Ayan. So yan mga kapatid,
So tapos na po yung ating mga pliers. Lagyan ng bawang na ating bawang, no? So tapos na po yung mga pliers mga kapatid, no? So balik po na natin sila sa kanilang loop. So balikan natin mga kapatid. So balikan lang po natin sila. So dito po sila ipapadaan sa ating trapdoor para masali na rin sila mga kapatid. So video ko na dito. Video madilim. So tanggalin ko to ating trapdoor. So buksan ko to mga kapatid. So lubat na natin ating cellphone. So yun o. So malubat na po, mamamatay na po to. So malubat po ito mga kapatid. So doon na po sa susunod na video. So mga kalapatid, nung binabalik ko po yung ating mga flyers, nalubat po yung ating pinagbibideo na cellphone. So hindi ko na po na-videoan yung pagkuha ko po sa mga stock bird natin kasi kinurse ko po mga kalapatid, no? So hindi ko na po ipapakita paano po lagyan ulit siya ng bawang, no? Subuan, no? So balik na lang po ako mga kalapatid kapag tapos na pong lagyan, no? So ngayon dito muna mga kalapatids. Tapos na natin maano yung ating mga stock bird mga kalapatids, no? So susunod po natin gagawin is hugasan po natin yung mga painuman nila, no? Para sa gayon mapainom na rin natin, so mga kalapati natin. So ang second step po nun, ay yung susunod po na step is kapag kain po kayo, nagsubo po kayo ng bawang sa ating mga kalapati, no? So 1 hour before po sila kumain mga kalapatis, no? So kung papakain po kayo ng 8, so medyo agahan nyo po. So dapat po kung 8 kayo papakain, 7 po kayo subo po ng bawang sa mga kalapati natin, no? Mga pliers, kasi para po mas tumalab po yung ating bawang, no? Sa pagpa-flushing at cleansing mga kalapatis, no? So yun po, no? Hugasan na po natin yung painuman nila at magpapakain na rin tayo mga kalapatis. Tara, samahan nyo ko. Yun na mga kalapatis, no? Tapos na natin nalagyan, ay nahugasan po, no mga kalapatis, no? So magpapakain na po ako ng mga kalapati natin. Tapos natin po ibibigay po tong bawang po na may tubig, oh. So binabad po natin siya sa tubig, yung bawang po na hiwa natin mga kalapatis, yan, no? So lalagyan po natin yan ng konti-konti mamaya mga kalapatis para ipainom sa mga kalapati natin. So kapag nagpainom po kayo ng kalapati mga kalapatis, no? So pagkatapos po nilang uminom, hugasan po natin yung nalagyan po ng inuman nila. Kasi kapag pinalitan nyo po ng tubig yun na natural mga kalapatids, may iwan po yung amoy, no? So ugaliin po nating linisan po yun, no? Para hindi po maiwan yung amoy po mga kalapatids. So tara, samahan nyo ako magpakain muna mga kalapatids. So yun po ang kalapatids, no? So nagkuha kain na po sila, ganado po silang kumain kasi na cleansing na po sila, na flashing, no? So yan po, no? Ganadong po silang kumain, no? Yan, no? Yan po yung epekto ng ating pag-flashing. Tapos, no? So yan, no? Yan din po, ganado kalapatids dito din sa kabila. So yun po sila, no? Ganadong mga kalapatids, no? So zoom po na lang natin, no? Yan, no? Ganado po sila lahat mga kalapatids, no? So maglalagay na rin tayo ng ating tubig na may bawang sa ating mga kalapatids. So lalagyan po natin ng konti lang, no mga kalapatids, no? Kunti-kunti lang. Tapos pagkatapos po nilang maubos yung lagay natin, ugaliin po natin na kapag naubos na, hugasan po mabuti yung natin yung pinaglagyan po natin ng bawang, no mga kalapatids. Yan, no? So kunti-kunti lang mga kalapatids, no? So maninibago po sila sa ating ginawa, no? Maninibago po sila dito, no mga kalapatids, no?
So magkukulang yata yung tubig, no? Kukulang po yata. So maninibago po sila, no? Kapag inumin na po nila to. So tignan natin yung reaction nila mamaya mga kapatids. So ito, kailangan po talaga lahat. So inumin din natin, inumin din naman nila yan mga kapatids. So pag tapos na po sila kumain, bibigay na po natin ito mga kapatids. So balik na lang po ako kapag bibigay ko na po yung mga tubig mga kapatids.